Nandito po tayo ngayon sa panulukan ng Antipolo Street at ng Laon-Laan Street, mga kababayan. At sa ngayon po, mga kababayan, ay may ginagawang paghukay po dito gamit po yung drilling machine. So naghukay po sila ng panibagong gagawin po nilang kolong. Okay, at ito naman po, mga kababayan, ayan po yung backhoe. Ang ginagawa po niya, yung nahukay pong lupa, ikinakarga po dun sa dump truck, mga kabayan. No? So after mahukay, kukunin po ng backhoe at isasakay po dun sa nakaabang na dump truck po, mga kabayan. Ayan, no? Okay, so ayan po yung proseso po ng ginagawang paghukay po dito sa gagawin po nilang kolong. Ayan, tuloy-tuloy, mga kabayan, yung pagkakarga po ng nahukay pong lupa. Halos putik na, mga kabayan, no? Yan po yung ikinakarga po sa dump truck. Okay, ayan po, mga kabayan, yung drilling machine. Ayan, no? Ayan na po yung nahukay po doon, mga kabayan, no? Bali po yung laman po ng drilling machine ay tinatambak po muna bago po kunin ng backhoe. Tapos isinasakay naman po sa nakaabang na dump truck, mga kabayan. Ang laki po niya, no? Yung drilling machine. Ayan po yung panghukay para po sa gagawin po nilang kolong, mga kabayan. Pero mapapansin niyo, mga kabayan, mayroon pa rin po mga kabahayan po dito along Antipolo Street. Ito nga po, wala na po siyang mga dingding. Wala na rin po siyang bubong, mga kabayan, no? Pero yung iba, halos buo pa, mga kabayan. So doon po, mga kabayan, ayun po yung papuntang Espanya. Hanggang Santa Mesa po yung gagawin po nilang NLEX, SLEX connector. At doon naman po, mga kabayan, nandun po yung papuntang Blumentritt hanggang C3 Caloocan po yung ginagawa po nilang NLEX, SLEX connector. Okay, so mamaya po, mga kabayan, ay magpapalipad po tayo ng drone para naman po makita nyo yung ginagawa po dito sa kahabaan po ng Antipolo, magmula po dun sa May Dimasalang. Okay, so hanggang dun po sa Espanya. Okay, so sisilipin po natin mamaya.